Hello guys and welcome to my YouTube channel. So I'm Miss Kim po, and for today's video guys is another tutorial na naman ang aking gagawin, na kung saan po ay ipapakita ko sa inyo yung way na ginagawa ko kung papaano nga ba mag-dispute ng copyright claim na video sa ating YouTube channel. So, kung paano ko siya ginagawa, stay tuned lang po. And also, bago tayo mag-start, lalo na kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, don't forget po to click the subscribe button and also yung bell sa tabi niya para lagi po kayong updated kapag may mga bago akong video uploads. So, stay tuned guys! Okay guys, so unang-una po natin gagawin is mag-open lamang po tayo ng ating mga browser. So sa akin po, ang gagamitin ko ay itong Chrome. So open natin siya. And then po, dito sa search button, ang itatype nyo lang ay youtube.com. So ganito. And then, check nyo lang siya. Okay po, so after nyan is magda-direct na tayo sa ating YouTube channel account. So in case po na hindi siya naka-direct, so pwede kayong mag-login muna pagka-click nyo nitong youtube.com. And then po, click natin itong ating profile dito sa may side. Ayan. And then click po natin itong Creator Studio. Okay, so dediretso tayo sa ating channel dashboard. Dito sa ating channel dashboard, syempre dito natin makikita yung ating latest upload, kung gaano nakarami yung ating views, last 28 days, ganyan. And then dito sa side, makikita natin dito yung mga analytics, monetization, ganyan. So, ang i-click natin is yung ating content dito sa may video. Ayan. So, itong pangalawa. So, dito makikita natin lahat ng video na ating in-upload. So, ayan yung mga video ko. And then, yung visibility po, nakalagay kong public. Ayan. Or unlisted. Depende po sa video nyo. And then, dito sa restriction, dito natin makikita kung na-copyright claim ba yung ating video or hindi. Pag none po, ibig sabihin hindi. And then, ayan, may nakalagay na copyright claim. And then, kung made for kids, kung may content kayo na made for kids. So, itong copyright claim, so, paano natin siya alisin? Okay, gagawin natin, click lang natin yan. And then po nakalagay dito, your video is ineligible for monetization due to a copyright claim. So, click natin itong see details. Okay, pagka-click po natin itong see details, so dito makikita na natin yung ating copyright claim. So, dito naman sa video, kikita natin ito, nakalagay dito kung simula saan yung ating copyright claim. So, ito kasing video ko na ito is cover song siya. So, halos lahat ng buong video ay na-copyright. So, hindi ko siya pwedeng i-trim. Kung halimbawa naman po, yung na-copyright sa inyo na video is konti lang naman. Let's say, mga ilang segundo lang yung na-copyright sa kanya. Pwede natin siyang i-cut. Pwede natin siyang i-trim. So, sa kaso ko is cover song siya. So, hindi ko siya pwedeng i-trim. So, saan ba natin makikita yung pag-dispute na gagawin natin? So, dito po sa action. And then, dito, nakalagay din dito sa baba ng action yung nag-copyright ng video. So, sa akin, kinopyright ni Sony ATB Publishing, Warner Chappell UMPG Publishing. So,
So, click natin. Next is itong select action. Okay, so ang choices lang na meron sa akin is palitan ng song, replace song, or i-mute song, and yung last choice is dispute. So, syempre, ang ating topic is kung paano mag-dispute. So, click natin itong dispute. Okay po, so pagka-click natin ng dispute, so ito yung makikita natin dito, no? So, nakalagay dito sa first step niya, bawal daw po. Remember that the following are not valid reason to dispute a content ID claim. So, ito yung mga bawal nating i-reason. I own a copy of the song or video. I'm not making money from my video. I gave credit to the copyright owner. So, yung mga yan, bawal natin siyang gawing reason. So, ang gagawin lang natin, click lang natin itong my dispute isn't based on any of the reasons above. I would still like to dispute this content ID claim. So, check lang natin yung box. And then, click natin itong continue. Okay, dito naman sa select type. So, nakalagay dito, select the main reason you're disputing this claim. So, meron tayong choices: original content, license, fair use, public domain. So, pag mga ganito po, ang i-click lang natin ay itong fair use. So, ayan, click natin siya. And then, click continue. So, pwede natin siyang gawing dagdag reason itong I have significantly transformed the content claim in my video. The video is protected by fair use, fair dealing, or similar exceptions to copyright. Pwede natin siyang i-copy and then ipapaste natin siya mamaya for reason. Okay. Okay, so dito na po tayo sa last step. So, meron dito nakalagay type of fair use. So, click nyo yan and then magsaselect kayo kung ano yung content na yon. So, sa akin is cover song. Ay, mali nang napindot. Wait. Ayan, cover song. And then, nakalagay dito sa side, question to consider. Does your video include a cover song? Or depende sa content nyo pala yan, yung mga questions nila. Okay, so dito naman, meron ditong i-check tayo na box ulit. So, please review the statement below and check the boxes to agree. So, ayan, tatlo yan. Basahin nyo na lang po and then, check nyo lang yung mga boxes. After natin siyang ma-click yung tatlong box, so, dito na tayo sa part na kailangan nating mag-reason kung bakit kailangan i-dispute yung ating video. Kailangan maalis yung copyright claim. Why is your use of the claim content an example of fair use? So, required po ito, no? So, kailangan magaling ka magdahilan. Okay, so pwede natin siyang i-copy yung pinost natin kanina. Copy lang natin. Ay, paste lang natin. And then po, after nyan, so, kailangan meron kayong kopya ng fair use. So, meron ako dito. So, ayan, meron na ako dito sa aking notepad. Fair use copyright disclaimer. Kopyahin nyo na lang po. Kung gusto nyo, pwede nyo siyang i-screenshot. Okay, select all, copy, and then paste lang po natin siya doon. So, ayan, meron na tayong reason. And then, last po dito sa signature. So, required po ito, no? Nakalagay dito, enter your full legal name.
Usually, a first and last name, not a company or channel name. So, kailangan nyo daw ilagay yung inyong tunay na pangalan at apelyido. Okay, check yung box. Okay guys, pag once na nasagutan nyo na lahat ng details na kailangan, click nyo na po itong submit. So, dito, pagka-click natin, nakalagay, dispute submitted. Disputes will be sent to the claimant for review. YouTube does not review content ID dispute. The claimant now has 30 days to review your dispute. We'll send you an email to let you know the outcome. Okay guys, so ito po yung isa sa mga sa example ko na nag-submit ako ng dispute before. So, ito, cover song din siya. So, nakalagay dito, the following claim on video royals has been disputed. So, reason for dispute. And, ayan. Kalagay din, you are receiving this email as confirmation that we have received your dispute. So, nakalagay yung pangalan ng nag-copyright. And, yun. So, papakita ko rin sa inyo yung itsura after niyang i-approve yung aking dinispute. Okay guys, so eto naman yung itsura ng email kapag in-approve nung nag-copyright yung ating dinispute. So, nakalagay dito, copyright claim release. So, hi Miss Kim, good news. After reviewing your dispute, BCPMC CS has decided to release their copyright claim on your YouTube video. So, ayan. Ganyan yung magiging itsura niya guys once na in-approve nila yung inyong dinispute. So, ayan guys. Ganyan lang po kadali mag-dispute ng video kapag once na na-copyright claim po yung inyong video sa inyong YouTube channel. So, disclaimer lang po, no? Hindi po 100% sure ako na kapag once na ginawa nyo yung ginawa ko ay madidispute yung inyong marirelease yung dinispute nyo sa inyong copyright claim. So, ito po ay shinare ko lang based on my experience po, pero depende pa rin po yun sa copyright owner kung i-release nila or hindi. Pero kung halimbawa naman ay magaling naman kayo sa mga statement, ganyan, pwede po kayong gumawa ng sarili nyong reason kung bakit kailangan i-release, i-approve yung inyong dispute na sinend. So, that's all lang guys, and I hope po na kahit papano ay makatulong sa inyo yung video tutorial na ginawa ko na ito. So, that's all guys, and thank you for watching. Please don't forget po to click the subscribe button and also yung bell sa tabi niya para lagi po kayong updated kapag may mga bago akong video uploads. That's all for today's guys. See you on my next video upload. So, bye-bye!